Hindi ka order ka? Ito na kini kasi, kina. Yawa nga, kasi sa order ka. Pito rin Asya? na ginahon. Ano order kan? Ano order kan? Ano dito? Yawa nga, hindi ka mabukon. O mana si pagkapon no? Ano siya? Si isang pagkapon sa order kan? Pito rin, wait eh. Ano mata, may inom planti ako no? Okay. Ano na yung udno? Oh, ano order kami at titi ako sila no? Mana yung... Saya akong pagkapon. Ano yung dito ka na? Ano yung dito? Hello! Order ako na, order ako. Hello! A few moments later. Katay ako. Ano, gigis ka niyan. Yawa nga. Gusto, pure beef. Ito ah. Nakana ko nun.